tinulang ulo ng isda na maraming gulay. Wow! At saka inihaw na isda. Ayan. Guys, maglilinis kami ngayon ng isda. Wow! Kasi nakabingwit kami kanina. Meron po akong bisita ngayon, ang aking kapatid. Hello! Si Flor. Ayan guys, oh. Ito yung nahuhuli namin, oh. Wow! Nalaki ng isda, guys. Saka meron ding pang tinula, pang sabaw. Saka may dilis. Tsaka dilis. Ayan guys, oh, isang planggana yung nahuli namin. Ayan, yan yung nahuli namin guys. Anong tawag sa inyo nito guys? Sa amin, ano bang tawag dito? Bisugo. Ayan. Sa mga bisugo dyan, shoutout pala, mukhang bisugo. Ganito daw ang paglinis ng bisugo. Tanggalin yung kaliskis. Ayan. Sarap to guys, tinulang isda. Meron na din kaming nabiling doon, mga gulay sa panahog. So ito, pangihaw guys, oh. Wow! Sarap nito, oh. Buyag-buyag. Fresh na fresh. Okay guys, tapusin muna namin yung paglilinis ha. Ang Tagalog nun, nag-ano ng malunggay? Nagharos? Naghihimay ng malunggay. Alokbati. Alokbati. Napay ba? Tanglad. Tanglad. Ayan. Yung gulay namin guys, ano po yun? Hindi namin binibili sa tindahan kasi meron kaming tanim. Ayan o. Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to say tonight again. And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts. So jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together. Let's run away together. Let's run away together. Ngayon naman, nag-ano ako ng apoy para sa ihaw-ihaw. Kasi mag-ihaw kami ng isda guys. Ito yung guys, sisigaan namin. Ayan guys, umaapoy na po yung ating ihawan. Wow! Ayan. Para yan sa guys, para sa isda mamaya. Kasi mag-iihaw ako ng isda. Ayan guys, nakasit na po yung namin, inihaw na isda. Ito, talakitok. Dalawang malaking talakitok. Wow! Improvise lang po yung ihawan namin guys kasi hindi kami ready ngayon eh. Tapos mamaya magsabaw kami. Tinulang isda na maraming gulay. Ito yung namin tanim naming gulay. Malapit nang maluto guys ang aming inihaw. Wow! Ayan. Sobrang sarap niyan guys. Isaw-saw sa tuyo
suka na may sili, lagyan ng sibuyas, pigaan ng lemon. Panalo guys, panalo. Ayan guys, fresh from the farm po yan guys. God! Wow! Nahuli namin yan guys kanina doon sa dagat kasi nag-beach kami kanina. Kaya seafood tayo ngayon. Ang dinner namin ay seafood. Sarap nito guys. Napaka-healthy nito. Okay guys, mag-ihaw muna ako dito. Mamaya babalikan ko kayo. Bye bye. Yun oh. Tapos na yung aking inihaw na isda. Luto na po. Ayan. So ang niluluto namin ngayon ay ano yan? Tinulang isda. Tinulang isda na may alugbati. Ano pa? Malunggay. Malunggay. Tsaka talbos ng kamuti. Talbos ng kamuti. Wow! Ayan. Ayan yan guys. So, ayan. Kikita nyo ba guys? Yan po si Chef Flor, ang aking kapatid na masarap magluto. Wow! Meron po siyang restaurant dati guys sa Manila. Kaso nga lang, nag-abroad siya. Kaya, bininta niya sa iba. Ay, Ayan. mukhang tanong na yung... Tikman natin. Kasi ayaw ko Tikman na- natin. Kasi dadagan mo lang asin ko. Ah, sarap. Wow! Tama lang. Kasi ayaw ko ng mahalap. Ah, the best guys, ang sarap. Grabe, tas maraming gulay eh. Ayan oh. Ayan. Baliktarin natin yung camera guys para makikita nyo. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Yung sa pag-iihaw ng isda guys, ang technique doon, budburan nyo lang ng kunting asin at saka paminta. Tapos, lagyan yung kunting mantika para hindi didikit doon sa ihawan. Ayan. So, katulad yan. Pakita ko sa inyo. O, di ba? Ang ganda ng pagka-ihaw ko, di ba? Hindi siya sunog. Wow! At hindi nababakbak yung balat ng isda. Kasi, meron siyang mantika. Bising-bising yung kapatid ko sa pagluluto. Ayan. Huwag mong masyadong sarapan sis, baka maubos agad. Yan. Okay na yung gulay nun, dami na. Di, mamaya mo na ilagay yung ibang gulay para hindi ano tawag nito? Lata. Ma-overcook. Oo. Okay na yan, patayin. Ayan guys. Ito na. Ito, mamaya ihawin ko din to. Ayan. Pusa. Labas muna tayo guys. Medyo mainit sa loob. Ayan. Ito pala yung labas ng munting tahanan namin dito. Yan guys. Oh. Yan, sa likod ko na yan, nakatanim yung mga fresh na gulay. So, dyan lang kami namimitas pag nagluluto, pag nagsasabaw kami. So, fresh na fresh from the farm po yan guys. Ayan oh. Ayan. Daming talbos ano. Matik na yan guys. Daming talbos. Tapos, ito yung aming dirty kitchen na talagang literal na dirty. Nasaan na yun? Ayun. Yan yung hugasan namin guys. Yes, yan yung hugasan namin. Tapos mamaya panghimagas, watermelon. Ayan. Ito hindi to fresh from the farm kasi nabili namin sa ano. Nabili namin sa Carrefour, sa tindahan ng mga gulay. Yan. So ganito lang yung buhay namin dito guys, buhay abroad.
Napakasimple lang guys. Lalo na ngayon, walang pasok, walang trabaho kasi Ramadan. Ano? Yung kapatid ko, minsan lang to dito eh. So ano namang masasabi mo sa aming munting tahanan? Okay lang. Okay lang daw siya, ayan. Kasi mag-isa lang siya dun sa sa bahay niya. Malapit kami sa guys, malapit kami dito sa shopping mall. Tsaka sa mga maliliit na tindahan. Ayan. Kung makikita nyo, yan yung car wash at saka Shell Petrol. Ayan o. Ang gaganda ng bahay dito guys. Kung meron lang akong bahay na ganito sa Pinas. Grabe, ang gaganda. Kaya guys, kung bago lang kayo sa aking channel, please naman paki-subscribe, click the bell button para ma-update kayo sa lahat ng videos na aking ina-upload. Kahit walang kwenta guys. Paki-subscribe naman, paki-share. Maraming salamat. Meron din akong alagang pusa dito guys. Ayan, si Kong. Kong! Ang kuri kong kong kong! Ang kuri kong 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 kong! Ang kuri kong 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 kong! Kong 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 kong! Ay! Ha? Kakain na tayo? Okay, kain na. Ayan guys, kakain na daw kami. Iftar na. So, kasi dito Ramadan, bawal kumain sa public ng ng hindi pa iftar. Kasi kumbaga na din yun, respeto sa mga Arabo. Kasi sila, fasting tuwing Ramadan. Isang buwan po yun, fasting sila. Kaya ngayon, alas 6 na no? Alas 6 na. Tingnan nga. Oo, alas 6 na. So, pwede nang kakain ng iftar. Okay guys? Yan. Po tayo. Magre-ready na kami sa aming hapunan, okay? Mamaya, babalikan ko kayo, okay? See you guys. Bye-bye. Hindi ko na rin sasapinan. Okay guys, kakain muna kami. Pipray muna. Yan. Heavenly Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain sa aming harapan ngayon, sa aming hapagkainan. Sana po bigyan niyo po ito ng tamang lakas para sa aming araw-araw na pangangailangan. Thank you very much, Lord. Amen. Heavenly Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan guys, kainan na po. Ayan. Ayan o. Sarap ba yung sabaw? Kinilaw guys oh. Kilawin na dilis. Sabaw. Meron ding adobong tita pusit. Ayan. Uy. Okay guys, kain muna kami ha. See you mamaya.